Hi guys! Avocado mukbang muna tayo, no? Good news mga nunoy kag mga inday. Hello mga nunoy kag mga inday, it's another day. Welcome to my vlog again. So this is it for now. Yung ating breakfast for now is avocado. Wow! Yummy avocado, pilit-pilit gid nga avocado. Malagkit na avocado. Of course, hindi makumpleto ang ating breakfast pag walang kape. Kape is life. Mga nunoy, no? Mga inday, no? Coffee is life. Hala, parang kulang yung kape, no? Hi guys! Avocado mukbang muna tayo, no? Kasi daming avocado ko, no? Ayan, masarap siya guys. One of a kind avocado. Kainan na guys. Sarap talaga ng avocado ito guys, no? Short hair na pala tayo. Ayan. Papa-haircut tayo pero no? Hindi ko pinag-film. Hindi ako nag-video doon. Sarap talaga. Tapos may isa pa doon, no? Ayan. Ito. Ay, ito. Ayan. Tapos may kape. Init. Ang avocado na to guys. First na First na First na bunga. Unang bunga, unang fruit niya. Binigay ito ng friend ko. Iwan variety, ang ganda ng variety. Pero itong seeds niya, kunin ko ito tapos ibilad ko doon sa labas. Tapos ko siya, itanim ko sa sa baryo doon sa amin kasi soon uuwi na tayo doon, no? Buhay probinsya na naman tayo. Ayaw na natin sa syudad. Ang mahal dito. May rent ka, may bla bla bla. So doon, no? Gulay-gulay lang tayo, okay na tayo. Ang sarap guys, kahit walang di mo na siya lagyan ng milk or whatever. Ito na lang. Good news mga nunoy kag mga inday. Nag-end na yung natin, yung quarantine natin. So, clear na tayo. Wala na tayong problema, no? Wala na yung positive. Gumaling na siya. Negative na siya. Wow! So, wag na tayong kabahan, no? Let's pray na lang na, no? Na lahat na sa mabuting, health at saka mawala na sana ito, no? Pambusog na ako.
Hindi na kaya talaga maubos. Mainday na. Kahit ano, hindi na talaga kaya maubos. Ah. Yan na pala yung ano ko, no? Yung orchids ko, tapos yung iba kong halaman. Nilagay ko siya sa labas kagabi kasi umulan. At ito yung avocado seed natin yesterday. So, kunin ko na siya.
So, mga nunoy kag mga inday, dito lang nagtatapos yung ating vlog. Sandali lang. Yung cabinet ko doon na open. So, pagpasensyahan nyo na, no? So, don't forget to subscribe and comment to my vlog. See you again next time. Bye-bye. Love you mga inday kag mga nunoy.